Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. It's me again, Sel Mangiat TV. For this video guys, gusto ko pong i-share sa inyo kung paano po natin na-achieve ang trending color sa ngayon, ang ash gray. So, kaya naman kung gusto nyo po na magpa-color ng ash gray or kung gusto nyo pong matuto na ma-achieve ang ash gray at kayo po ay nag-home service, ang video ito po ay para sa inyong lahat. Kung kayo naman po ay bago sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe, click the bell all para updated kayo sa mga bago nating video. At don't forget guys to share sa lahat. So guys, gaya ng inyong makikita, ready na po ang ating customer. So guys, simulan po natin sa pagmimix po ng color ng Bremond, kung saan 8.16 ash gray po ang ating binili. At imimix lamang po natin yan kasama ang oxidizing. So, nagtira lang po ako ng konti in case po at kailangan nating i-check uli matapos po nating kulayan. So, nagtitira po ako ng konti sa bawat po na ginagawa ko po na pagkukulay. So guys, lalakuan po natin yan ng 12% oxidizing. 12% po ang ginamit natin para po ma-achieve natin yung lightness na kanya pong gusto. So, syempre guys, alam nyo naman, ang ash gray talaga pong yan ay trending sa ngayon. So, kaya naman lahat po ay gusto magpakulay ng ash gray. Kaya naman, mahalaga po na makuha natin yung gusto niyang shades. So, i-apply na po natin. At gaya po guys, ang inyong makikita sa palagi po nating tutorial, nag-iiwan po lagi tayo ng half or 1 inch away from the roots. Kasi po baka ma-develop agad or talagang nade-develop agad ang pangkulay or ang bleaching powder kapag malapit po sa roots. Kaya nag-iiwan po tayo guys. So sisiguraduhin lamang po natin na lahat po ng buhok niya ay maa-applyan. So guys, last video, ang ginawa po natin sa kanya, binleach po natin ang hair niya 2 times. So, kung yan pong gagawin natin na pagkukulay ng ash gray ay dire-diretso lang, ibig ko pong sabihin, hindi na po siya nagpalipas ng ilang araw. So, ipapahinga lamang po natin ang buhok niya ng at least mga kalahating oras or 1 hour. Pwede na po siyang kulayan po ng ash gray. So, depende po yun guys kapag ang buhok na ating customer ay matibay naman. So, diretso lang po tayo sa pag-apply. Lahat lamang po ng mahabang buhok ang ating lalagyan at siguraduhin po natin guys na i-section po natin nang sa ganun wala pong maiwanan or napakahalaga po na ito po ay magpantay-pantay. So diretso lang tayo guys hanggang sa lahat po ng buhok ay ma-applyan. So, yun naman side na yan guys. Bale, ang ginawa ko lang po, nilagyan ko lang po yung ibabaw niyan. At ito na po ang next. Pagkalipas po ng 10 minutes, ang gagawin po natin guys, lahat-lahat na po ng buhok ng ating customer, yung pong mga roots, pati po yung nasa tagiliran, yung sa baba, gaya po ng inyong makikita, lahat po ng yan ay atin ang kukulayan. So, siguraduhin po natin guys, na maa-applyan po natin. So, baka ang customer natin ay makaramdam ng parang medyo makati or mainit. So guys, normal lang po yun dahil siya po ay binleach. At saka ang ginamit po nating oxidizing ay 12%. So, mahalaga po guys na every minute po, i-check po natin kung ano yung nangyayari sa kanyang scalp, ganyan din po sa kanyang hair. So, andyan na po tayo sa bandang upper part ng kanyang buhok. As you can see guys, ang nilalagyan lang natin, lahat po ng roots. So guys, kung gusto naman nyo ay kulay na gray-blue, so please check lang po ninyo ang ating pong video.
about gray-blue color. So, meron din po tayo niyan sa ating YouTube channel. Ayan guys, so makikita nyo, diba may part pa na, yan, yung bleach niya na hair, light pa siya, mukhang yellow pa, so, yan, lalagyan po natin yung part na yan, ng ash gray. So guys, kapag tayo po yung nagmimix, pag po natin titipirin ang gamot, siguraduhin po natin na lahat po ng strand ng kanyang buhok ay malalagyan, para maiwasan po ang pagpapatsi-patsi. Okay? Yan, yung part na yan guys. Oh. Lalagyan po lahat natin ng pangkulay na ash gray. Hanggang saan lahat po ng buhok niya ay makover po ng ash gray na color. Kaya napakahalaga po ng pagsisection para lahat po talaga ng buhok niya ay malagyan. So, next po, itong side na yan. Kung makikita nyo, yan naman po ang ating lalagyan. So guys, ganyan lang po kadali ang pag-a-apply po ng color na ash gray at kung paano po talaga ma-achieve. Siguraduhin din natin guys, gaya ng inyong makikita, gumagamit po tayo ng earring cap para maprotektahan po yung kanyang tainga. So, always po kapag tayo nagkukulay, gagamit po tayo ng earring cap. After that guys, ilib po uli natin kapag nakakumpleto na po natin, nalagyan ang buong buhok niya, yung lahat po ng roots, ililib po natin ng 20 minutes. At ngayon po natin ay susuklayin po naman natin, i-check po natin kung okay ba, kung lahat po ba ng buhok niya ay nalagyan na ng ash gray. So, gagamitin po natin, susuklayin po natin siya ng dahan-dahan. Okay? Ayun o, may part po doon na yun, in-applyan uli natin yung lahat po ng ating nasusuklay na color, ibabalik lang po natin sa roots. So, bali guys, nakaka 30 minutes na tayo. Kanina ay 10 minutes. Inilib po natin, tapos nag 20 minutes tayo, kaya 30 minutes na po lahat. At ngayon naman, i-check po natin kung lahat po ba ng buhok niya ay nalagyan na. Para po bang imamassage natin sa hair niya for checking. Isa rin pong paalaala guys, na kapag ang customer po natin nag-color ng ash gray, pwede po natin i-recommend sa kanya na bumili siya sa Lazada or Shopee ng purple shampoo for more protection sa kanya pong kulay na ash gray. Kasi po, mabilis ma-wash out ang color na ash gray kasi ang kinapitan po nito ay bleach hair. And then next, after po ng 5 minutes guys, na-checking natin, binabad lang natin ng 5 minutes, and then guys, ayan na, ang bonggang-bonggang buhok niya, kita nyo naman, ash gray po talaga. Yan po ang na-achieve nating color. So, napaka ganda ng resulta ng ginawa po nating pagkukulay ng ash gray. So, as you can see guys,
Iboblower po natin siya ng 100% dry at wag po natin siyang paliliguan ng buhok niya ng 3 days. After 3 days, guys, conditioner lamang or another treatment ang kanya pong gagamitin. So guys, thank you for watching and hope you enjoy and learn from this video. Keep safe and see you guys for my another video tutorial.